What's up mga kabatang Ilonggo? Again, welcome back to our channel. And for today's video, magmumukbang na kami. Meron tayong saging na hinog. Tsaka kamote. Tapos, inihaw na bangus. Ayan, may rice din kung gusto mag-rice. Ako, parang gusto ko, ito lang. Tsaka may sasawan kami.
Guys, sana magustuhan nyo yung panibago naming vlog na yun. At kung hindi ka pa kayo maka-subscribe sa channel namin, please lang ang share at sa notification bell para update ko sa mga bagong video namin na upload.